Dira ginyong gipangita diha si Tatay Iko, Shofo kayo ko. Iyo ka ba? Say hi. Hello! Hello, good morning everyone. So welcome back to my channel. I would love to say thank you to all my new YouTube friends and to all my real life friends na patuloy na nanonood ng aking mga videos. So para po sa hindi pa po nakakapag-subscribe, please click the subscribe button and hit the notification bell para masaya siya, masaya ka, masaya ko, masaya tayong lahat. So ngayong umaga po, walang tubig. So hindi ako nakaligo, maliligo sana ako kasi birthday ng asawa ni Dalia, so pupunta ako doon. So hindi na rin ako magbibihis kasi wala din naman akong ligo, pero maghihilam o siguro ako gamit yung mineral water kasi walang tubig. Pero bago ko pumunta sa bahay nila Dalia, siguro dadaanan ko muna si Iko. Si Iko, si Tatay Iko, si Kuya Iko, si Daddy Iko. What? Iko nong. Uy, ayoko. Tapos Iko. Hi! Hello. Pwede ka sa magnangita ni mo. Ano? Kasi tatay. Tatay. Sino dito?
Nagalagita. Namurog na kang kamot. Ato tayo lagi late na birthday ta. Ha? Ano ba birthday? Giler. Sino ba birthday gila? Kaya nga ko. Ha? Hindi ka invited. Ako rin ang invited. So, dito po si Iko, yung idol. Mana kag panigarilyo ko? Mana? Kung ako ligo kayo, agas atong amua. Ligo Ano man? ako, be. Ha? Ligo ako. Ano bata? Bata, wala ligo. Cute kisi. Kung mo may pagbata ni mo ko. Wala eh. Ganina na pang mata. Haya. Unsay sadan ko? Baboy. Unsa ag baboy. Gatabag pise. Giluto, urgan. Unsa lagi adobo? Yeah. Amo ni imong plato. Haya. Uy, murag pasyente. Pasinti ha? Ano dyan imong kwarto ko? Lami am. Ato dito, mamarday tata. Di ko. Lain lagi ka. Kay? Mari ko. Shy kay ka. Ayaw ko. Yamak lagi ko kung aduura man sa mo itong gilakwan. Unta. Ayaw So, ko. Ayaw ko. Murag gusto kong i-mouth to mouth. Sa feeling Mo lang. Kanta sabi. Nadarama ko. Buhay. I need a massage. Ayay. Tiil ang gamit. Uy, mang. Gaunsa ka ni mang? Sakpan lagi ka na. Gaunsa ka ni? Gato ko para pagwapa ni Iko? Uy, ka iko na. Patawa ko na ko. Miss Alena. Ka iko ni? Uy, labi-labi ka ko. Ayun. Ala, model of Beauty Wise, oh. Ayun. Ko i-advertise ko na rin Beauty Wise ko. Dali ko. Hawi di ba? Ulo, grabe ka. Sakpan ka, ha? Ay nangatawa sila tungkuan ba tong nanika ba? Asa kami ko. Isusa ba na matatos. Ko, nasakpan jud ka ko. Beauty Wise na rin. Ang bantog rang. Ang yatid ni. Ngayon din ako na. Para pagwapa ina nasawa ka ningon na bago to slino. Model of Beauty Wise. Makulyan na kag Emily. Hawi di. Kala ko gamitan. Ako barato. Tagpila na. 200. Pila na. 200. 100. 300. Lo, ngayon kika na ko, oh. Beauty Wise lang. Dapat ikaw mo gamit ano eh. Ayaw. Only Beauty Wise touches your skin. Ihaya iko, oy. Nanawag ka ah. Si Iko. Dito ko kuan. Huy! Apili si Iko ba? Hoy, ko dai para pautog. Mutog pa din na. Labaw. Hilabay kay Dalia? Wa. Ano magniagi day? Bito, agianan. Gasunod diri tamang. How drop pa ni siya. Uy, daghanam ni sig. Daghanag negosyo bayhana, uy. Perfume, Beauty Wise. Yan ko iwa kay bro ko yan yung sakaro. Uy, wala ka mukha ng perfume lagi. Lain lagi ka. Napaki kay utang nimo. Agload ko, be. Unya lang kung dagalan ko. Ko pag model ani Beauty Wise ko ba? Kamusta naman si kuan? A few moments later.
di ko kagiwi agas atong amo kay giadyo ag meter. Ay pagkara-kara kay. Punis kayo cake. Oh.